7 taong gulang na batang lalaki nalunod sa dagat sa Cabugao, Ilocos Sur. Nakalerto si Ivy Hernando. Walang tigil sa pagtangis ang 69 anyos na si Andrino Rabor sa pangungulila sa apong si Justine, 7 taong gulang na nalunod sa dagat magtatanghali kahapon, May 12. Bago ang insidente, naglalaro pa raw si Justine sa isang basketball court nang yayain ng mga kaibigan na maligo sa dagat sa Barangay Daklapan, Cabugao, Ilocos Sur. Hindi raw siya umahon sa paliligo. Nang balikan ng mga kaibigan, dito na natagpo ang lumulutang ang kanyang katawan sa dagat. Sakit na. Tanay ito na tagami, ma'am. Nawawalan siya na ito, pero mo ko naman. Tayo kaslasyak pa nakaamahan naman. May paalala naman ang autoridad sa mga naliligo sa dagat. Dapat may kasama silang pupunta doon sa dagat kung maliligo man sila para may kasama sila. Sa pangingisdalang umaasa si Lolo Andrino, kaya sila na mismo ang gumawa ng kabaong ng apo. Pagyaman, matulungan dama. Tama tita ang awan, mabalim naman. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.